Magandang gabi po, ka-DIY at mga kasola. Meron nila na sa atin dito subwoofer. Concert. At sabi sa atin na nagpapa-repair ay hindi tumutunog yung surround, yung satellite speaker niya. Ito yung satellite speaker niya. Ang gagawin natin, itetest natin yung dalawang satellite speaker. At ang first step, ito muna yung ating itetest. Ipa-working or running po itong subwoofer. Ang power on ng ating subwoofer ay dito, sa likod. I-power on natin. Ayun, may power. Meron siyang auxiliary. Okay, i-select natin yung input. FM. With FM yung subwoofer. Bluetooth. Yung subwoofer natin is active subwoofer. Ang ating subwoofer is 2.1. Okay, i-test natin. Try natin i-connect sa Bluetooth. Ipa-working yung ating subwoofer. Okay, connected na. Magpiplay tayo ng music. Ipiplay natin yung ginagamit natin sa mga vlog natin kasi itong ginagamit natin is hindi copyright. Okay, testing. Ito yung ating volume. Okay, drop. Okay, low. Okay, minimum volume. High volume natin. Okay. Minimum volume. Power up natin. Yung subwoofer working. Ang itetest natin naman ay yung ating surround o satellite speaker. Ito yung satellite speaker. Okay. Check natin itong satellite speaker. Wala na yung ating wire. Marupok na. Ratin. Yung wire natin napuputol yung laman sa loob.
Ang gagawin natin dito, i-open natin to. Papalitan natin ang ano sa loob. Palitan natin ng wire yung ano speaker natin, yung satellite speaker. Okay, open natin dito. At yung mahina na, napuputol eh. Okay, ito yung wire na ipapalit natin. Makapal. Ang size nito is ano? 16 or 18. Okay, maganda pa yung wire noon. Papalit na natin. Makapal. Tutwist muna natin. At mamaya na natin i-solder. Nalagyan natin ng ano, soldering lead. Positive natin ito. And then ito yung negative. Merong sign ng negative and then merong plus. Plus sign. Positive natin. Was na reverse yung kabit natin na speaker. Hindi maganda yung tunog. O yung sound natin is distorted. Twist muna natin yung wire. Okay, balik natin yung tornilyo natin. Tupalo na lang yung soldering lead. Dito was na nagsisikip tayo ng tornilyo, be safe at baka dumaples, tumama dito sa may cone ng ating speaker at mabutas. Was na nabutas,
mag-iba yung tunog. Hindi maganda. At pwedeng distorted. Okay, test na natin to. Ang sabi sa atin ng owner nito, si John John Maclang. Wala raw sound itong satellite speaker. Tetest natin. Okay. Negative, negative. Ito yung may stripe na blue. Okay, positive. Yung cable natin, plain. Plain na white. Okay, test natin. Power on natin tong ating amplifier. Meron tayo dito ng amplifier. Ito. Papower on natin. Bluetooth map to Bluetooth device is connected successfully. Ayan. Ayan. Ito power supply natin. Yung plug. Banana plug. Okay. Good po yung ating satellite speaker. Ito yung ating volume control. Okay. High volume or mid volume. Meaning, good po itong satellite speaker. Gagawin natin, ibabalik natin. Ang ginawa po natin, pinilitan natin ang speaker wire. Yung wire niya rotten, mahina na o marupok. Ito pa yung isa, itetest natin. Uy, eto, okay. Yung wire niya, oh. Okay pa. Oh, ayun. Okay pa, oh. Okay. Ang positive, itong white. Okay. Attach natin dito sa plain na cable para ma-amplifier natin. Okay, dito naman tayo sa negative. Okay, power on. Okay, itong isa good. Hindi natin pinalitan yung wire. Okay, volume. Volume low. Volume mid. Volume high. Okay. Itong isang speaker ay good. Shout out sa kaibigan natin si John John Maclang. May-ari po nitong speaker. Good yung speaker. Power off. Ang sabi sa atin ni Sir John John Maclang, yung papagawa po nito,
0 po working itong satellite speaker. Ngayon na tinest natin, satellite speaker ay okay na. I-check natin yung amplifier nitong active subwoofer natin. I-try nating buksan. Yung tornilyo niya, ito, itong pinipihit ko. Meron ditong ano, ayan o, yung shield. Or, andito yung sticker. Yung warranty. Ito yung warranty sticker. Dapat dyan niya nakakabit. Yung tornilyo na nakakabit dito is connected dito. Dito naka-attach. Yung sinasabi ko, ito. Dapat dito yan eh. Ayan. Ito dito. Meaning may nag-open po nito. Ngayon, titingnan natin. At ito, may problema to. Oh. Nakatagilid. Ay, ito, mamaya na natin to i-open. Lock muna natin to. Ang gagawin natin, i-off natin yung supply nung subwoofer. Okay. Ito yung kanyang plug, yung cord niya, AC cord. Ay, sira na yung ating kung mapapansin nyo, tanggalin natin to. Kung mapapansin nyo, ito, sira na, oh, napunit. Ang gagawin natin, didikitan natin. Didikitan na natin to. Gagamitan natin ng 888 Shiano Kylake Adhesive. Ito yung laman niya, 888. Ang gagawin natin dito, ididikit natin. Punit na yung kanyang ano, enclosure.
Okay, i-rest muna natin ng 5 minutes. Matuyo yung ating adhesive. Ang gagawin natin dito, ito. Dito connected yung satellite speaker natin. Ayan o. Left, right. Left, right. Ang gagawin natin. Ang gagawin natin, itong output. Ito yung output. Itong output, magkakabit tayo dito ng auxiliary cable palabas. Problema nito, kaya hindi working yung satellite speaker. Ito ang problema. Once na matagal na ito, yung jack natin dito, yung RCA jack, hindi na sumasayad doon sa loob. Dito sa may positive natin, terminal dito sa loob. Ito yung negative terminal yung labas. Yung positive terminal, yung nando sa loob. At hindi na sumasayad yung RCA jack, yung male. Ang gagawin natin dito ay mag-install tayo dito, mag-attach tayo dito ng ng cable. And then, dito natin padadaanin. Ito natin pwedeng padaanin. Sira na ito eh. Dito, bubutasin natin dito. Okay, ito yung gagamitin natin. Yung right speaker, red. And then yung left speaker is orange. And then yung negative speaker natin, green. Lata yung black. Ito, green. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung ano yung negative dito. Ito yung IC. Yung output ng IC, itong pin number 4. Ito. And then, itong isa, dito, connected dito. Sa pin number 4, dito sa isang IC. Ito yung isang IC, and then ito yung kabilang side ng IC natin, left and right. And then, ito yung negative.
Ito yung negative natin. Ayan, connected dito. Ito yung negative. Ang gagawin natin, bubutas tayo dito. Dito natin padadaanin. Hindi na natin gagamitin itong email RCA at loose connection na doon sa loob. Ngayon kung if ever na makakabili siya niyan, papalitan natin yan para yung ating subwoofer or active subwoofer ay maganda pa rin tignan. Okay, ito yung ating left speaker. Ito yung ating negative. Gagawin natin ay padadaanin natin dito sa butas. Binutas natin.
Ito yung IC nung satellite, and then ito yung IC ng subwoofer. Ang gagawin natin dyan, natanggalin natin itong IC. Lagyan natin ng soldering flux. Natanggalin natin yung kanyang IC. Tanggalin muna natin yung heatsink. Yung first step na ginawa natin, binypass natin yung PMIL RCA. Ang gagawin natin, itong IC. Ay, papalitan natin. Remove natin yung heatsink. Remove na yung ating heatsink. Ito yung ating IC. Ang gagawin natin, i-check natin tong
tone control. Meron ditong IC. Meron ditong IC para sa tone control. Ang gagawin natin dito, i-install natin tong ating ano. Okay, na-touch ko yung ating speaker. Ngayon, at tingnan natin yung tone control. Pwedeng ang trouble nito ay sa tone control. Pwedeng IC, yung kanyang power. Ang gagawin natin, hahawakan natin itong circuit. I-check natin if mag-aham o humming. Once na humming, meaning good yung IC dito sa power. Yung ating TDA 2030A. Sira yung ating IC. Walang humming. May cracking sound dito. Meaning, yung IC ng ating satellite speaker ay open. Okay, power off. Okay, remove natin yung IC. Putok yung IC. Putok yung IC natin. Ayan, oh. Meron tayong ganyang ano, IC. Kakahuyin natin doon sa isang circuit. Okay, ito. Kukunin natin yung IC natin dito. TDA 2030A. Yung IC natin na TDA 2030A. Ayan. Pumutok. Ang gagawin natin, kukunin natin tong isang IC natin. Natin ang soldering flux.
Ay. Vlog. Okay, ito yung install natin. Okay, install muna natin itong isa. Okay, yung install natin na IC, itong orange, dito tayo magte-test sa orange wire. I-check natin yung ating replacement na IC na TDA2030A. Okay, power on. Okay. Connect natin siya sa Bluetooth. Volume. Ayun. Okay, power up. Hanggawin natin, kukunin natin itong isang IC. Bigyan natin ng flux para hindi masira yung ating board o yung IC natin. Yung ating RCA jack, ito ay defective na rin. Ayun, ang mga nakalubog na yung kanyang terminal, yung positive terminal doon sa loob. Ang ginawa natin, ito direct tayo dito, attach tayo dito ng cable sa positive terminal and then dito sa negative. Okay. Remove na natin itong isang IC. Pumutok yung IC dito.
pwedeng nagkadikit yung output, yung speaker wire. Okay, install natin yung isang IC na kinuha natin doon sa isang amplifier. Gagawin natin dito, install ulit natin yung heatsink. Okay, install natin yung heatsink. Okay, test natin. Ang gagawin natin, test natin. Okay, power on. I-select natin yung Bluetooth. Okay. Okay, volume.
kasi may isa. Okay. Tunog natin yung isa. Okay. Bass lang. Connect natin yung isa. Ayun. Okay, connect natin itong isa. Dito sa orange. Okay, attach natin isang speaker. Ayun. I-install natin sa okay. Pasok natin dito sa loob. Okay, balik natin yung mga knob. Ang gawin natin dito. Okay, gagawin natin dito, lalagyan natin ng tape. At once na nagkadikit itong mga output no speaker natin doon sa TDA2030A, puputok yung IC. Ganito yung mangyayari. Anong nangyari dito? Ay pumutok yung IC. Sure na yung output natin ay nagkadikit, nag-short. Ang gagawin natin, yung
owner, yung may-ari nito ay pabibili natin ang email, RCA. At tapos na yung ating amplifier. Okay, power on. Select natin yung select ang Bluetooth. Okay, play natin yung ating sounds. Okay. Shout out po sa may-ari, si Sir John John Maclang ng Elcor. At yan ang kaibigan natin na nagpagawa nitong active subwoofer na concert 2.1. Okay, thank you po. At sana po meron kayong nakuhang alaman doon sa ginawa natin na active subwoofer na 2.1. Yung IC na subwoofer is umutok.